Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to mag-unbox tayo ng isang wireless microphone at ito ang Synco G1L. Maganda kaya sa tara mga ka-J-Vlog. Check natin. So, meron akong gustong introduce sa inyo na isang very affordable na wireless microphone at ito nga ang Synco G1L. Ang tanong, magkano nga ba ito? So, available siya sa Lazada. Nagkakalaga siya ng 3,402 pesos. Pero original price niya isa sa 5,670 pesos. So, free shipping naman siya. At kung interesado nga kayo dito mga ka-J-Vlog, ilalagay ko po yung link nito sa description. And quick reminder lang na dalawa yung version nito. Meron pong for Android which is Type-C at meron pang iOS which is Lightning. So since iPhone po ang ginagamit ko sa aking daily vlogs, syempre ang kinuha ko is for iOS. So digital 2.4 GHz, 1 trigger and 1 wireless microphone. So isang receiver and transmitter. So nagbigay na siya ng idea ko nung itsura nung ating wireless microphone. So made for iPhone and iPad. So LOS transmission, 492 feet or 150 meters ang range niya. Magic vocal rendering, in-ear monitoring system, 1 button muting, charging while recording. Nice, gusto ko to. Electronic pin connector. So yun lang, same. Sa likod, ito included sa box. So open na natin itong Synco G1L. Yun. So ito na yung itsura ng ating wireless microphone. Ito yung transmitter at ito yung receiver. So, dito kayo magsasalita at ito yung sasalpak nyo sa inyong smartphone. So, mamaya na to, tingnan muna natin yung content ng box. So, meron tayo ditong wind guard. Ito yung fur. Okay. Meron tayong cute little pouch right here. And meron tayong charging cable which is USB Type-C. Ito yung kanyang user manual. At wala na iba. So, yun lang naman yung content ng box. Very simple lang. So, next ito tayo sa wireless microphone. So, ito na siya. Alisin na natin siya. Okay. So, parang yung sa boya ko rin. Ito rin yung boya na ginagamit ko ngayon sa ating vlog. So, ito yung quality ng boya. Tingnan natin yung quality na itong Synco mamaya. So, meron pa siyang plastic. So, mas maganda to. Mas malaki yung transmitter niya kumbaga compare sa aking boya. So, ito yung receiver. So, simple lang. Lalagay nyo lang to sa iPhone. Yun, nag-click. Ito, oy, maganda may clip siya. Nice. Ito yung lalagay yung wind guard. So, try natin lagay. Ayan, may clip siyang ganyan. Kakabit nyo lang ng ganyan. Okay, oh. Diba? May wind guard na siya. So cute, para siyang nagkaroon ng buhok. So explore natin itong transmitter muna. So meron tayong external mic input dito. At ito yung kanyang USB Type-C port. Dito kayo magcha-charge. And yung power/mute button. Ito yon. Sa taas, ito yung built-in microphone. So dito kayo magsasalita. Sa right side, nandito ang ating reset button. So kailangan nyo ng SIM eject pin para ma-reset. Meron tayo dito ang tinatawag nilang low cut at itong nasa baba is yung pairing button. Ito naman yung kanilang pocket clip. Okay na okay yan na may pocket clip siya. So sa harap, ayan kung makikita nyo meron siyang circle dyan. Yan yung kanilang pairing or muting indicator. At itong nasa tabi niya is yung power indicator. So light indicator po yun nandito sa taas. Okay, ayan yung transmitter niya. Next, dito tayo sa receiver. So, sa receiver naman, kung makikita nyo, meron tayo ditong vocal effects. Mamaya, tatry natin to. Meron tayo ditong pairing or gain control. Ito siya. Sa taas naman is yung USB Type-C port. Ito dito kayo magcha-charge. Ito yung detachable connector which is Lightning. Sa baba naman is yung 3.5mm in-ear monitoring jack. So, since nakalagay ito sa inyong iPhone, pwede kayo maglagay dito ng earphone para mapakinggan nyo yung recording nyo nang hindi inaalis yung receiver sa inyong smartphone. So, okay na okay yan. At ito yung kanyang pairing indicator. So, may light indicator din siya dyan. So, yun lang naman. At
magaan naman overall itong Synco wireless microphone. Ang ganda ng design, very compact and lightweight lang. So, try natin siya ngayon sa ating smartphone. So, ngayon, ito po yung mic quality ng aking iPhone. So, ayan, hello. Kung narinig nyo man yan, na-setup na natin itong Synco microphone. So, napakadali lang po yung setup nito. Dito yung power button. So, pag nagpa-flash yan ng color blue, naka-on siya. So, yung main power po netong receiver is doon po sa inyong smartphone. So, pag kinabit nyo to sa smartphone nyo, magko-color blue to. So, ayan. Nakakabit na siya sa smartphone ko. Di ko alam kung na-activate natin. Try natin. Hello? Hello, hello, hello. So, yan. Okay na. Na-activate na yung microphone. So, yung quality. Wait, lalisin natin. So, yung narinig nyo na pong quality is through this microphone na, yung Synco wireless microphone. So, i-clip natin siya. So, medyo malaki. Pero, baka magawa naman natin ng paraan yan. So, hello, mic check, mic check, mic check. Ang nagustuhan ko dito mga ka-J-Vlog, meron nga siyang voice changing feature. So, syempre, itatry natin yan. Kailangan natin tong earphone para marinig natin. Okay. So, yung button ng vocal effects mga ka-J-Vlog, nandito po yan sa receiver. So, yung pinakita ko sa inyo kanina na parang may music icon. So, pindutin natin na isang beses for studio effect. Ayan, studio effect. So, may nagsasalita naman na kung anong mode na tayo, kumbaga. Ayan. Hello! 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 O, diba? Parang nagre-record. Hello! What's up? Pwede itong ganitong mga effect sa Kumu. Ayan, pag nagla-live kayo sa Kumu, sa TikTok, magagamit itong mga vocal effects na to. So, isa pa. So, yung isa is KTV effect. Ayan, KTV effect. Ayan, pag gusto nyo kumanta, The J-Vlog, J-Vlog. Ayan, ayoko na kumanta at baka mag-copyright tayo. Okay. So, next naman is electronic dance music. Tignan natin. Ayan, voice amplification pala. So, ayan. Hello. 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 What's up? Ayan, parang may echo lang siya. Ayan, electronic dance music. Ayan. Oh, yeah! Mag-unbox tayo ng earphone or microphone. Ayan. Ganyan yan. So, next. Try natin. Dami siyang effect, no? So, ito yung baby effect. Ako nga pala, si Jan Joseph Malonzo. At your service. Hello! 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 Astig. Ito, male to female. Ako nga pala, si Josephine. Alright? Alright. Next. Female to male. Hello. Hello. Ako nga pala si John Joseph Malonzo. Ito yung last monster. Subscribe kayo. Please lang. So, ito na yung original. Ayan, ang dami pong vocal effects nitong Synco wireless microphone. So, napakaganda po nitong wireless microphone na to sa ganitong halaga. Meron na kayong high quality na wireless microphone na magagamit niyo for your daily vlogs parang ako.